nag-edit po lahat. Nakasal po tayo. La Union! La Union. So, Singapore! ba't napunta dito ang Singapore? So, La Union Kasi ano ko nilagay sa package. Mahulog. From Costa! One day. I always remember this way. I went away. Ayan, ang saya-saya siya dito. Okay. Ako ang bride. Papakasalan mo ba ako? Hindi. Uulitin ko kung ako ang bride. Papakasalan mo ba ako? Hindi. Hindi na itutuloy yung kasal. Thanks guys, ang saya dito. Ayun yung sinasabi ko, sir. Yan o. Nandito po tayo sa Maples River. So ito pong makikita po ninyo, dito po yung talagang pinakamalakas ang agos po ng tubig. Ayan po guys, no? Okay, maganda po dito magpaagos, di ba? Tapos dito, guys, oh. Oh! Nakakatawag. Dito lang. Wow! Ayan, guys, oh. Oh! Dito. Guys, ano na? Tara na at maligo dito sa Maples River, Pugon City. Mangataram, Pangasinan. Guys, lakas ng agos ng tubig. Wow! So, ayan po guys. Ulitin ko po, hindi po Mangataram. Ito po ay nasa bayan na po ng Aguilar, Pangasinan. Ayan po guys, lakas po ng agos ng tubig. Wow! Guys, may natutulog dito sa Maples River. Puyat, ayan o. Inaagos. Rescue natin. Ayun.
lang po malamig, kundi sobrang init po ng tubig dito po sa Maplas River. Ayun na po yung kasama ko, ayan o. Umagos na po tubig o. Pero sobrang init po yung tubig ngayon, hapon. Ewan ko nahulog siya. Ha? Ewan kung bakit po mainit talaga yung tubig. Parang hot po talaga yung nilalabas sa squad, yung init ng tubig. Ano po yung nangyari? Ayan guys o. Ooh! Okay, so ayan guys, isa namang vlog ang napanood po ninyo dito po sa Maplas River at pasyalan nyo po, pag gusto nyo po pumasyal dito, yung pong daan medyo, yung dati pong daan doon medyo may problema po doon, so dadaan po tayo sa Sitio Kasagatan. Dumaan po kayo sa Sitio Kasagatan. Doon po, pag nalagpas niyo po yung school ng Kasagatan Elementary School, dire-diretso lang po kayo. Tapos pagkaliwa po doon, mayroon po kayo doon na makikitang matanda na naniningil. Yun po, doon po ang daan. Huwag na po doon sa kabila kasi talagang private property po yon. So makikita lang po tayo dito kung gusto niyo mamasyal at talagang super ganda po talaga dito. Wala akong masabi. So yan guys, sa sunod na vlog, huwag niyo pa akong kalimutan. Elmer Tabunda na yan! Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Subscribe for more travel vlogs dito po sa aking channel, Elmer Tabunda. Bye bye guys, in my next travel vlog. Bye bye, see you! Oh. Guys, tagin niyo ba tayo dito? Yes!